Good morning everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Chico and today we are going to talk about the Kafala System. We have been hearing so much about it, but do we really know anything about this traditional system that is happening mostly in the Middle East? So there isn't much of an understanding of what it really is. It is not just one system across all of the Gulf states. Para lang mabigyan kayo ng background, lahat ng Gulf states, kagaya ng Lebanon, United Arab Emirates, Jordan, Kuwait, at iba pa, ay may sinusunod pong isang version ng Kafala. Ang Kafala ay basically ang pag-invite ng guests sa loob ng kanilang country. So ibig sabihin yung local, pag may gusto siyang i-invite sa loob ng kanilang country, yun po yung ibig sabihin ng Kafala. At kung ating susuriin ang literature, nire-refer din nila as guests ang mga migrant workers, kagaya ng mga domestic helpers po natin. Pwede nating i-connect ito sa kung paano nag-umpisa ang Kafala System. So hindi po labor law ang Kafala System, ito po ay immigration system. Ang Ministry of Interior po ang nangangasiwa sa Kafala. Samantalang ang labor law ay under sa Ministry of Labor o ang Ministry of Manpower. So wag po kayong mako-confuse dahil magkaiba po ang dalawang sistema na ito. So as a worker, when you come into any of these countries, your entry is through the immigration system of Kafala and then you are governed by the labor law. So lahat na pumapasok sa mga bansang ito ay dadaan sa Kafala law. Kahit papapasok ka as a worker, siguro asawa ng nagtatrabaho doon or as a child. So lahat ng mga Gulf countries, ang pinakapunong kafil, that is the person or the sponsor under the Kafala system, is a national. Okay? So the only exception are those who employ domestic workers and in most of the countries, family visas. Halimbawa, kung meron kang asawa na gusto mo siyang kunin para magtrabaho or gusto mo siyang kunin para tumira sa iyo, halimbawa sa Saudi Arabia, ikaw ang magiging kafil ng iyong spouse. Okay? While sa ibang bansa, actually ang kumpanya na pagtatrabahuan na magiging sponsor, but in general, it is the family itself. Yun lang po ang exemption na pwede maging sponsor ng isang national. Nabanggit ko kanina na ang Kafala system ay hindi labor law. Ang problema dito ay ang nag-sponsor sa iyo under the Kafala at ang nag-hire sa iyo under the labor law is an individual. So most specifically, a local. It's the same person. At 9 out of 10 times, isa itong lokal or national. So, dyan na ngayon papasok ang mga problema. Dahil ang iyong sponsor ang magdedesisyon sa iyong residency, the way you live, paano ka magtatrabaho, sino ang pwede mong dalhin, how can you live there, at ang parehong sponsor din ang magde-decide kung ano ang trabaho mo, paano ka magtatrabaho, at magkano ang iyong sweldo. So basically, lahat ng power nasa iisang tao lamang. So ganon ka-powerful ang Kafala system. Bawat mga bansa na ito ay may bersyon ng Kafala. Ang isa sa tingin ko na pinakapangit na provision ng Kafala ay hindi ka pwedeng umalis ng bansa nang walang pahintulot ng iyong kafil. At pangalawa, hindi ka rin pwedeng magpalit ng trabaho na walang permiso ng iyong kafil o ng inyong sponsor. Basically, halos wala ka rin masyadong magagawa kasi bawat kilos mo, kailangan mong humingi ng permiso sa kanya eh. So halimbawa, kung gusto mong kumuha ng driver's license or gusto mong mag-open ng bank account, kung gusto mong mag-loan sa bangko or kung nais mong dalhin ang iyong pamilya sa bansang ito, kailangan ng permiso ng iyong kafil. Every movement, every single freedom is attached to that kafil. In most places, kung may problema kayo sa iyong amo, ay hindi mamimiligro ang buho mong paninirahan sa bansang ito. Halimbawa, when I was working in the Middle East, halimbawa, kung gusto kong ireklamo yung manager ko, hindi ako mamumroblema na pwede akong ipa-deport. Diba? So kahit na mawalan ka ng trabaho pero yung living conditions mo is more or less protected kasi magkahiwalay yun sa residency eh. Pero yun na hindi available sa Kafala system, especially sa mga Gulf countries na mayroong Kafala system. At ang isa pa sa pinaka-importante na parte ng Kafala ay ang wala kang karapatan na mag-renew ng inyong papers. So, ang iyong labor card or ang iyong work permit ay nire-renew ng iyong employer. Even your residency is done by your employer, by your sponsor, by your kafil. Meaning, hindi mo alam kung na-renew na ba nila at kailan nila na-renew ang iyong kontrata.
So basically wala kang alam, clueless ka, nangangapa ka sa dilim pagdating sa aspetong yan. So eto ang mga pinaka-importanting aspeto kung gusto mong umalis ng bansa o magpalit ng trabaho. Wala kang control kung ano man ang gusto nilang gawin sa status ng iyong residency. Pero eto mga kaibigan, this is for me the most interesting part. Kung nakaligtaan nilang i-renew ang iyong residency visa o ang iyong ID card, ang worker o yung resident ang magsasuffer ng consequences. Ikaw ang makikriminalize at hindi ang iyong ka-feel. While it is the responsibility of the ka-feel to renew your papers, pero ang mapapasama ay ang worker at hindi ang ka-feel or ang sponsor pag napabayaan ng ka-feel na asikasuhin ito. So eto yung mga provisions ng kafala na nakakaapekto sa mga workers doon. Pag-usapan naman po natin kung paano ang kafala system ay mas nakakaapekto sa mga mahal nating domestic workers. Even though some of these countries have introduced some kind of regulations, hindi po saklaw ng labor law ang ating mga mahal na domestic workers. It's either meron po silang separate regulations or domestic workers law. Their main governance is the Ministry of Interior. Sila po ang nangangasiwa sa kapakanan ng mga domestic workers. Then this is a very tricky thing kasi kung meron kang problema at ang yung i-complain ay ang tao din at kinatatakutan mo, kasi sa kaso ng mga domestic workers, ang isa sa paraan para makatakas sa isang abusadong work environment ay ang umalis sa kanilang mga employers. At sa oras na umalis sila ng kanilang amo, siguro may tumulong sa kanila na pinagkakatiwalaan nila or kahit ano pa man yun, immediately magiging irregular ang kanilang status. Meron na kaagad silang absconding or runaway case laban sa kanila. So hindi na importante kung ano ang rason kung bakit sila lumayas o umalis, kung binugbog man sila or ginahasa man sila, basta under sa kanilang batas ang pag-alis sa amo nang walang permiso ng ka-feel ay criminal. Okay? So ngayon, para sa mga domestic workers ay kailangan nila ang tulong ng kapulisan. And that is the key part of kafala on why it is so exploitative in my point of view. People under the labor law still have remedial or redressal mechanisms. They have slightly better access to justice. At least they have system that they can reach out to. Pero para sa mga domestic workers, medyo kabaliktaran po. So in general, isa sa kapangyarihan na meron na isang ka-feel ay ang pagsampa ng absconding charges laban sa domestic worker. At itong kapangyarihan na ito most of the time ay naaabuso. Halimbawa, kung ang isang worker humingi ng dagdag na sahod or kinu-question niya kung bakit hindi na ibigay sa kanya yung napag-usapan na sahod, ay po pwedeng magsampa agad ang ka-feel ng absconding charges laban sa domestic worker. At dahil sa absconding charge na ito ay immediately magiging irregular na kaagad yung status ng domestic worker. At pwede silang hulihin or ikulong at kailangan magbayad ng multa. And speaking of multa mga kaibigan, hindi ko lang alam kung magkano pero sobrang laki na mahirap bayaran ng isang domestic worker given kung gaano ka liit yung kanilang sahod. And so while Saudi and Qatar in some instances are the only two countries na merong official exit permit, kung meron kang absconding charges against you, hindi ka pwedeng umalis ng bansa. Okay? Kaya maraming mga employers ang inaabuso ito. Pwede ring gawin ng employer ang pagsampa ng absconding sa iba't ibang rason. Pwedeng dahil sa ayaw lang nilang bayaran yung fee ng visa renewal or pwedeng nabuwisit lang sila sa domestic worker. So basically kung gugustuhin ng employer na magsampa ng absconding sa'yo ay kayang-kaya niyang gawin kahit sa ano pa mang rason. Pwedeng gawa na lang siya dyan ng rason para pahirapan ka lang or para baliwalain ang kanyang responsibilidad sa iyo. Although, merong mga bansa na nag-introduce ng mga monitoring mechanisms which will hold the employer accountable if these charges are made without valid reasons. But in general, what we see with all aspect of the kafala system is that disproportionate power is given to the employer and at the same time, the employer is given full impunity. Ibig sabihin sa Tagalog, pagkaligtas sa parusa. So kahit pa nag-violate sila ng obligation nila sa ilalim ng employer's contract or if they violate their obligations as the kafil, the truth is bihira kang makakita na napapanagot sila sa kanilang nagawa even though the law
list penalties for not getting the visa on time or kung ano man yung mga policies na nilista ng law na yon. So basically, it's easy for them to get away in this kind of situations. So I guess mag-move on po tayo mga kaibigan dun sa common misconceptions that we've heard from people regarding the kafala. First is that the kafala is based on Islamic law. It has actually had a long background in the region. It really started in the colonial times. It had, I think, better intentions perhaps in the 20th century, and now it's really morphed into this way for states to sort of delegate authority over the large migration population to individual nationals. Alam mo yon, parang in some way yung mga local national nila ay binibigyan nila somehow ng power over migrants, especially domestic workers. Parang basically parang dinelegate nila yung power. Okay? So, dehado ang mga mahal nating domestic workers dito sa kafala system. So, to go back to this misconception, it has no basis on the Islamic law. At sa tingin ko at sa tingin ng marami, especially ng Philippine government, hindi po ito magiging hadlang para tuluyang i-abolish or i-overturn yung kafala system. And also, the kafala is not a single law. There have been some countries that did have a specific law that said this is a sponsorship law. But the kafala system is really a system. It's a number of laws that sort of intersect with each other. So in reality, up until now, the main contours of the system still exist, and the most egregious aspect of the system still do exist as well. Pero mga ka-OFW, eto naman yung maganda sa ating pamahalaan ng Pilipinas. Talagang pinaglalaban nilang karapatan ng mga manggagawa. Kaya naman nabuhayan tayo ng loob ng i-anunsyo ng Kingdom of Saudi Arabia ang pagpapawalang visa sa kafala system sa mga dayuhang nagtatrabaho sa kanilang bansa simula March 14, 2021. So that will be next year. Ibig sabihin nito, simula March 14, 2021, pinapayagan na nila ang empleyado na umalis ng bansa pagkatapos ng kanyang kontrata, na pwede nang magpalit siya ng employer kung tapos na ang kanyang kontrata, at pinapayagan na rin siyang mag-travel abroad. Although hindi pa alam kung ano ang coverage talaga nito, ay natutuwa pa rin tayo, especially ang Philippine government, dahil ito na yung simula. Hindi ko lang maintindihan bakit tumagal ng ganito para maisakatuparan ng reform na kagaya nito, but nevertheless we welcome this extraordinary reform. So once na maging epektibo na po ito mga ka-OFW, ay may payo ang Department of Foreign Affairs sa lahat ng mga workers sa Saudi Arabia. Huwag na huwag makikipag-areglo sakaling magmatigas ang inyong amo at hindi pa rin sumunod sa system. Maari po kayong dumulog sa Embahada ng Pilipinas sa Saudi Arabia para mabigyan po kayo ng legal assistance sakaling magka-problema. Payo din po nila na kailangang dumaan po muna kayo sa POEA para masuri po talaga ng gobyerno yung kontrata ninyo, para pag nagkaroon kayo ng problema sa Saudi Arabia ay kaya po kayong ipaglaban ng ating pamahalaan. Okay po, so sana po ay nakatulong ang video na ito. So hanggang dito na lamang. Kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayong mag-atubiling isulat ang inyong mga tanong sa comments box section. Meron po tayong Facebook group at meron din po akong Facebook page na pwede po kayong mag-reach out doon. Mas mabilis po nating mababasa ang inyong mga tanong at mas mabilis po nating masasagot ang inyong mga katanungan. At ilalagay po natin mga kaibigan yung numbers ng POEA at Department of Foreign Affairs sa description box down below. Ilalagay din po natin yung kanilang website para po mabisita ninyo, at para kung meron kayong mga katanungan na gusto nyo i-direkta sa kanila, so pwede po kayong mag-reach out doon. Okay, so hanggang dito na lamang. I will see you guys in my next video. Spread love and not hate everyone. Love one another and stay safe. Bye!